Mga kababayan ko sa Luzon, Visayas at Mindanao, tatanungin natin ngayon si Tatay Bironico. Tatanungin natin ngayon si Tatay Bironico Bernales. Tatay Bironico Bernales, siya ang kabila niyang shoulder ay 15 years nang na aksidente, nabundol sa tricycle. Tatanungin natin kung kamusta na ang kanyang shoulder ngayon. Tay, kamusta na po ang iyong shoulder ngayon sa loob ng 15 years? Malaki ng pagbabago. Malaki daw ang pagbabago, mga kababayan ko. Dati ay pag ganun mo, mayroong sumasabit. Sabit talaga siya. Tulog-tulog, parang nagsagi yung buto. Ng 15 years. Mga kababayan ko, pag angat daw niyang ganon, ay mayroon yung tumutunog dito. Dito sa may ball joint niya, sa bandang dito sa ilalim ng kilikili tayo. Tumutunog daw. Sa ngayon, ay kamusta naman? Wala na po. Wala na daw, mga kababayan ko, wala na daw tunog. 15 years ay naayos natin at napagaling natin si shoulder ni tatay. Sa loob ng 15 years ay kamusta naman ang pakiramdam mo sa ngayon? Ngayon masarap na yung kilos. Wala nang sabit. Sa kabila naman, tatanungin natin, 3 years ang kabila niyang shoulder. Sige, ibaba mo, baba mo. Itaas ulit. Natataas na. Nakakaway-kaway mo na. Dati ay hanggang dito lang, hanggang dito lang ang pag-iangat niya. Mga ilang years na 3 years. 3 years na, mga kababayan ko. Pag-iangat niya hanggang saan lang tayo? Hanggang dito lang sa loob ng 3 years. Sa ngayon tayo nang natirapi na ng TV Visayas number 1 at hanggang saan na? Naikot-ikot mo ng Ikot-ikot ko na. Naitaas na talaga ni tatay ng maayos ang kanyang shoulder. So, sa loob ng 3 years tayo, anong pakiramdam mo sa banda rito? Wala na siya sakit. Dito lang ang nakikita eh. Wala na, naikot-ikot mo na ng ano? Ginawa talaga siya. Sa kabila talaga tayo ang 15 years talaga yun. So tayo, grabe, 15 years na naayos ni TV Bisaya number 1. Siguro kahit Tayo, anong masasabi mo kay TV Bisaya number 1? pasalamat ako sa TV Bisaya na nagkita kami. Pag-share na lang kay TV Bisaya at tayong lahat matulungan sa kanya. Pakitag kilikin si TV Bisaya. Maraming salamat sa suporta, Tay. Tay, muli, maraming salamat sa iyong pagtitiwala sa akin kay TV Bisaya. Legit ba ito, Tay? Walang halong kalokohan? Ano masasabi legit na legit? Legit na legit daw, walang halong kalokohan. Kung kayo naman ay may ganitong kalagayan, may mga ganitong karamdaman, maaari lang din silang mag-chat at mapuntahan ko naman sila. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, maraming salamat po sa inyo. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, hilot massage, bone sitting, and therapy. TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko.